Ngayon mga igan ay papunta tayo sa caravan ni Bbm Sara Duterte dito sa Nueva Ecija. Kami po ay lalabas na. So stay tuned mga igan. Wait lang po at ipapakita namin sa inyo kung gaano karaming taga-suporta ni Bbm dito sa Nueva Ecija. So stay tuned lang po tayo and support our channel. God bless everyone. This is Sheila and Kaka TV. Ito mamaya ay may tree planting po yata gaganapin sa San Jose. So stay tuned lang po tayo mga igan. At pakinggan po natin yung boses ng mamamayang Pilipino. Yan, solid BBM yan mga tol. Grabe, napakahaba. Nueva Ecija. Bongbong Marcos tayo. Bongbong Marcos. Solid. Bongbong Marcos, solid. Woo! Solid tayo, solid, solid. Ayan o. BBM. Woo! Ayan. Dami. Daming tao mga tol. Grabe. Mababa po yan. Dito pa lang punta sa boundary ng Cabanatuan, Talavera. BBM. Woo! Ito, pinapakita. Ganito pinapakita ang pagmamahal nila kay BBM. Ayan o. Woo! BBM, Bongbong, woo! Bongbong Marcos, woo! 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 Ayun o, grabe. Ayun. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos daw, Bongbong Marcos, ayun o. Woo! Talagang mahal, ganito po pinapakita ang pagmamahal kay Bongbong Marcos. Ayan, pati pang truck, Bongbong Marcos. Woo! BBM, BBM, woo! BBM mo sa ate, grabe. Ayan mga tol, nakikita nyo naman yung suporta nila BBM. Ayan o, grabe. Saan ka makakita ng ganitong pagmamahal sa susunod na Pangulo ng Pilipinas? Woo! BBM si kuya. BBM, BBM, okay pa, God bless you. BBM pa tayo. Ayun, BBM, BBM. BBM! Napakahaba niya mga tol. Haba. Haba ng motorcade na yan. Saan ka ba? Dito kay BBM. Haba niya. BBM. Sobra po ang suporta at pagmamahal ng sambayan ng Pilipino mula dito sa Nueva Ecija. BBM tayo mga tol. At syempre pa huwag kakalimutan yung ating senador na taga Nueva Ecija, si Senator Robin Padilla. Ayan, ang ating mahal na senador, Senador Robin Padilla po. Ano po yan, tiga kuya po Nueva Ecija yung kanyang nanay. So anak po ng Nueva Ecija itong si Robin
sa may Santa Rosa, sa may pagitan ng Santa Rosa at Cabanatuan. Grabe, napakadami. Mula po sa Santa Rosa, sa end ng Cabanatuan, Santa Rosa, in between, hanggang siguro sa may ano, hanggang doon sa may crossing na ano, sa crossing na sobrang haba nito mga to. Wala po yung ibang mga riders natin. Ang napapakinggan pa lang po natin, ang na-interview pa lang natin ay mula Rizal, Palayan, Cabanatuan. Yan pa lang po yung na-interview natin, yung mga na-kausap natin. May mga retired pong sundalo pa. Grabe, sobra ang suporta nila at mahal. Ang pinabalita ko kay Tee-Vee. Ayan na sila mga to. Madami, parang sarado na ang kalsada ng Cabanatuan. Alunsa po tayo ng Cabanatuan City. At napasok tayo sa Talavera. Kuya, tuwa si Kuya. Naka-super magpas ka. Hindi talaga pinaghanda ng Bbm na ito. dami tao. Lalabas na ako sa pintana siguro. Pwede na siguro na. Pwede na. Solid po, solid. Bbm Caravan. Yan. Yun. Tuwan-tuwa si Kuya. Gusto kong video si Kuya. Tuwan-tuwa eh. Ayaw, nakakumpera. Nagbibisikleta. Ito, actually traffic dito dahil ano, yung bridge ay one way pa lang, hindi pa tapos yung kabilang bridge na ginagawa. So stay tuned lang tayo mga tala. Stay tuned lang po tayo. Mamaya papakita namin sa inyo yung sobrang haba ng caravan na ito, ang Unity Ride. Sige po. Gusto ko lang pong sabihin,
ng aming sasakyan, gasolina, pagkain, binenta ay personal po naming expenses. Ano po? Kasama ko yung Brad ko ngayon. Ayan. Brad, kumusta? So, ito ay pagpapatunay lamang ng aming suporta po kay BBM. At syempre pa, pinapakita natin yung lakas ni BBM hindi lamang po sa Nueva Ecija, kundi sa buong Pilipinas at sa iba't ibang dako ng mundo. Nandun po yung full support natin. Ano po? So stay tuned lang po at babalitaan namin kayo pamaya-maya lamang. Papunta na po kami.